Good morning DJ Makirena at Macho Bibo. Ako si Florence ng Pampanga. Paano ba ito, Mare at Pare? Kasi kinarelasyon ko yung asawa ng kapatid ko na nasa Saudi ngayon. Hindi ko na napigilang mabighani sa hipag kong si Rowena. Ang totoo, sa 5 taon na nandoon yung kapatid ko sa Saudi, yung misis niya, si hipag kong Rowena, 2 beses ko nang nabuntis. Sharpshooter! Ang buong akala ng kapatid ko sa kanya ang 2 anak nila. Hindi ang totoo sa akin ang 2 anak nila ni Rowena. Gusto ko na nga agawin sa kanya si Rowena, Mari at Pare. Magpapakalayo-layo kami at kami na ang magsasama. Pero alam nyo, kahit papano, inako-konsensya din ako, Mari at Pare, dahil kapatid ko. Utol ko ang tunay na magmamay-ari kay Rowena. Damayan nyo sana ako, si Florence, nakadalawa sa hipag niya. Not just Tagapampanga. One. Mga kapitbahay, damayan natin si Florence, kawawa naman. Sa pelikulang, 2 anak ko sa asawa mo. Alam mo ba yun? Hey. Isa DJ? Tama. Malapit nang maluto itong hugasin ko. Malapit nang maluto itong adobo. Ay, teka. Naku, hindi pa pala ako nakakapagsain. Nakapagsain nga muna. Sandali nga. Ay, ang dami namang gagawin. Nakakaloka. Tanaasan ba yung bigas? Naku, wala na rin yata bigas. Rowena. Uy. Mahal ko. Ay, agoy. Ano ba yan? Nagluluto ka? Mamaya mo na. Ano ba yan? May dumunggol. Mamaya mo na. Ano na ako dunggulin? Mamaya mo na tapusin niyang niluluto mo. Ano ba? Tara na muna. Sabay tayong maligo. Shhh! Uy, ano ba? Muna. Tara na muna. Sabay tayong maligo. Wala din naman yung... Wala si nanay. Yung mga bata, mamaya pa uuwi yun dito ano sa bahay. Ba? Tayong 2 lang. Tara na. Hey. Halika muna. Ikaw talaga. Alam mo, Florence, parang ka talagang bayawak na pinaglihis sa kuneho. Mamayang gabi na lang, di ba? Papasok ka pa sa trabaho mo, mamaya na. Alam mo naman mamaya na ako papasok. Mamaya na ako papasok sa trabaho. Ha? Ikaw na muna ang ano. Ano? Ikaw na muna ang papasukin ko. Uy! Ibig ko sabihin papasukin mo muna ako sa buhay at puso mo ngayong tanghali, Rowena. Sige na. Tanghaling tapat, utang na loob ang ino. Nagluluto ako, mamaya na lang. Huwag na yung tanghaling tapat, be. Sige na. Sana miss kita agad Kung gusto mo dito na lang. Ha? Dito tayo gumawa sa... Ano bang tawag dito sa lugar na to? Kusina. Yan. Dito na lang tayo sa kusina. Dito tayo gumawa ng happiness sa kusina. Ikaw talaga? Nakakadalawa ka na nga sa akin. Pag tayo natukso at nasarapan pareho, baka makatatlo na tayo nito. Alam mo, lagot na talaga ako sa asawa ko, sa kuya mo. Sino bang mahal mo sa amin, Rowena? Ako ba o si kuya? Ay naku, huwag mo akong papiliin, Florence, ha? Asawa ko pa din si kuya mo. Wala nga siyang kaalam-alam yung 2 anak namin, ikaw tatay ng mga to. At hindi siya. Huwag mo ko nilalagay sa alanganin, ha? Ang tagal-tagal na nating tinatago to sa kanya, Nakakadalawa na nga ako sa'yo, Kaya nga. Sabihin mo kay kuya, next year na lang umuwi dito sa Pilipinas para mas lalong masolo pa kita lagi. Naku, bahala na. Alam mo, mahal kita, Florence. Mahal kita, be. Ikaw ang pumapawi sa mga lungkot ko gabi-gabi habang wala ang asawa ko. Yun nga lang, ano gagawin ko ikapatid ka ng asawa ko? Muntik nang magtsurbahan sa kusina. Dapat ganun ang wala title ba? Tayo. Hindi pa natuloy. Dapat ka wala. Dapat ganun ang title direct. Ganun. Ay, hindi natuloy? Hindi natuloy, Mare. Hala? Hindi natuloy dahil walang bigas. Bumili mo na ng bigas. Sa pelikula, ayan ang istorya ni Florence ng Pampanga, nakadalawa ako sa asawa mo. 2 anak ko sa asawa mo. Nakadalawa ka na? Gusto mo pang pumangatlo? Nang gigigil ako sa'yo, Florence. Nakadalawa ako kay Hipag. Dapat ganun.
Alam, uy, talaga dinala- ba? O kaya, dinalawahan ko ang hipag ko. Kakaloka ka! Ito po ang ating listener. Ayan, ang sabi sa live drama kanina na bayawak nga pero pinaglihi naman sa kuneho. Walang pinipiling lugar at walang pinipiling oras. Grabe naman mag-inap. Pag saan ka man datnan, walang pinipili yan. Agay! Hindi alam ng kapatid mo na yung asawa niya, si Hipag mo, nanganak yan. Dalawang anak niyan. Akala doon sa kanya. Oo. Hindi. You're wrong. Sa akin yan, kuya. Kita mo, kamukha ko, kuya. Eh, magkamukha din kayo ng kuya mo. Kaya hindi ano, no? Hindi alata. Hindi walang alata. Bakas. Nang happy. Ba yata ang itsuna na itong anak ko na ito? Iniisip ni Florence, tangayin na. Ibig sabihin tangayin, alam mo na yon yung dalhin sa malayong lugar, si Rowena, mm-hmm. yung asawa ng kapatid niya, at magsasama sila ng tahimik at walang istorbo. Ganon, sabi? O, damayin natin. Nakukonsensya naman daw siya, Mare. Anong konsensya ang sinasabi mo dyan? Kahit pa paano, ang talagang pagmamayari talaga ni Rowena, ang nagmamayari kay Rowena. Eh, yung kuya niya. Ayan. Damayan natin si, ano, ayan, lahat dito ay pwede. Welcome sa pagdamay, ano, 0977-70915. Damuho ka? Nakuha mo pang makonsensya? Eh, nakadalawa ka na? Hindi ka nag-iisip ng tama sa kapatid mo pa. Saan na matuto kang magdasal at humingi ng tawad sa kapatid mo at sa Diyos? Kaya nga. Sabi ni Louis Evangelista ng May Kawayan, Bulacan. Mm. Ano ba dapat ininom? Dapat ininom mo banal na tubig. Pwede. Tsaka tinapay na. Binditadong tinapay, charot. Sabi ni ano, sabi ng taga West Subdivision na nakatutok sa atin, wala kang utang na loob. Ay! Big word. Wala kang utang na loob, Lawrence. Gusto ko magmura pero wag. Nagmura, mare, nagmura. Anong sinabi? Nagmura. Naku, hindi pwede. Hindi pwede, naku. Yun din ang sinasabi ni Gian Fernandez ng Pasig. Hmm. Hindi ka dapat pumapatol sa asawa ng kapatid mo. Wala ka bang konsensya? Hipag mo yan. Hipag mo ang pinatulan mo at inanakan mo. Nakadalawa siya kay Hipag na anak, mare. Tingnan mo nga, dalawa pa. Napakahuhusay niyo talaga. So, sa limang taon ni kuya mo na nasa Saudi, nakadalawa ka. So, mga maliliit pa yan, mare, no? Oo, parang ang nangyayari kasi, parang gusto mo pang magpasalamat pa kami sa'yo dahil naaawa ka pa kahit papano. Ayup ka. Hindi ako yun, si Batang Yapo yun. Diba? Parang gusto pa, ano, so naawa ka sa kuya mo, so thank you, ganun. Eh, nakadalawa ka nga. Kaya ano, kaka? Ka? Ang gusto niya kasi, ilayo na si Rowena dyan sa lugar nila. Magsasama sila ng tahimik. Kaya lang, andun pa rin yung, syempre, uusigin pa rin siya ng konsensya dahil ang babaeng tinangay niya ay asawa ng kapatid niya. Kung tsaka-tsakali. Oo. Oh. Hindi, huwag mo na lang ituloy kung ganyan, pare. Ano? Kasi, hindi ka ba naawa doon? Hindi pa ba sapat yung ginawa mong karumal-dumal dyan sa lugar ninyo, sa bahay ninyo? Pero, hindi pa ba sapat yan? Ang gusto ko malaman, pare, anong plano mo, Florence, dyan sa dalawang anak mo? Anong plano mo? Sasabihin mo ba yung totoo sa kuya mo? Kasi pinapa-extend pa nga si kuya niya sa 1 year pa daw. Pakakapal talaga ng mukha mo, ano? Para lalo niya masolo sa tanghali. Si Rowena. Shhh, bumili ka nga ng bigas. Wala kang isa sa ingin. Puro pagpapasarap ang inaatupag mo. Kaya, aanin pa ang bigas kung busog na ako sa iyong pag-ibig na wagas. Tigilan mo, parin Florence! Nakadalawa ka na! Gusto mo pa pumangatlo! Oh, mas pag kung ilalayo mo yan si Rowena, magsasama kayo, mas lalo mo lang magiging gagawing ito komplikado ha. Ang lahat, parin Florence ng Pampanga. Ayan, sana ayan, ikaw ay may puwang pa sa puso mo at sa kaluluwa mo yung konsensya dahil hipag mo yan, di ba? Dinalawahan mo si hipag mo? Eh, gusto rin ng hipag. Mariosep ka? Sabi ni Juan Manuel Martes ng Mexico, Pampanga, sa palagay niyo ba matatahimik kayo sa gagawin yung paglayo at sa ginawa ninyo? Kahit lumayo pa kayo, kahit saan kayong sulok ng mundo magpunta, hindi kayo matatahimik. Kaya, hindi patatahimikin ang konsensya ninyo ang ginawa ninyo. Uusigin at uusigin sa mga ginawa nyo. Oh, kasi, siyempre, hindi lang naman ikaw. Ginusto mo yan, mas lalong ginusto rin yan, siyempre, ni hipag mo. Yung asawa ni kuya mo. Diba? Nagpadalawa nga sa'yo eh. Nagpadalawang anak. Ang taray, nakadalawa agad. Wala nang Q&A portion. Ang taray ng butsukoy mo, dalawa ba yan? Dalawang ere agad. Yung butsukoy mo, sanga-sanga ba? Nakadalawa agad?
Nani ba?